Manguha tayo ng kamatis dito sa tumubo. Kasi may mga hinog na. Ay, dito. Tumubo lang siya dito. Napakinabangan na. See? Puntahan ko doon. Ito oh. Tumubo din. They just grow here. Actually, mga tumubo lang to kasi yung mga linuluto ko dati na seeds, tinatapon ko lang dito sa garden. Yung iba nakuha ko na. Kaya yung ano, shaped avocado. Kuha tayo ng spring onion. Spring onion, ano na siya? Kailangan na talaga itong alisin. Pero, gusto ko ganito lang. Nalinisan ko na.